Tamang Paris lang. Tagaytay Gaming. Ano masasabi mo, kaibigan? We are with the boys. Ito sila, guys. Alright. Dito kami kumain sa may Paris Obat. Sa may Tagaytay City. Tapos may bata rito kumakain. Busin mo yan, iho. Hindi ka makakauwi pag di mo inubos yan. POV Vlogs! Andito kami ngayon sa may Ternate. Ito yung daanan dito, guys. Tapos pababa, pag ganun. Alright, akit na uli kami. Let's go! Quickie Ternate ride. Picturean dun sa Puerto Azul. Sarap dito, puro puno. Ate, pwede ba sa ganito yan? Magkano ba? 20. Sige po. Dito kami ngayon, guys. Tagaytay. Tagaytay. Hindi Tagaytay. Ternate version. Hindi totoo. Ternate Laboy vlog. Magkakapitid daw tayo. Quickie vlogs lang. Dagat yun, dagat. Ternate ata yan. Ito yung guys, menu. Chin-chin. Dito po sa kanya. Ito kami kumain sa Guildmaster, Kambingan at Bulaluhan. Chin-chin, chin-chin, chin-chin. Xiaomi, tas nagkanin. Chin-chin. Sakto lang yung serving. Oh, yan na yung akin. Bulalo wings, guys. Kain tayo, guys. Ayan, ulam namin, guys. Shut the f*** up, ubos. Ang pantubos. Kakatapos lang kumain, guys. Okay, guys. Uwian na. Sarap yung tapang kabayan. Masarap daw yung tapang kabayo. Legit ba talagang kabayo yun? Uwi na kami. Lulusong na kami rito. Whee! Lusong. Ito yung inakyat namin. Papuntang Puerto Azul. Mas bababa na kami dun. Alright.